Dire? Black din. Boss, nga mo. Pwede ka lang yung ano. Pakloy. Hey guys, what's going on? If you can see, arita din na yun sa may reclamation area kay may di drag race. May palumba di. Shoutout na kay CJ for organizing this one. SOL7, thank you, good seeing you. Enjoy yun, dali yung palumba din na yun sa may reclamation. Wow, po sa mga salakyan, no? Kinapapalumba ni tanan. Sheila, hi ka na Sheila. Mag-isa si Alfred, mag-isa si Sheila. Thank you. Sheila. Bye. Apa? Vlog. Pretties. Pag-adla ko kay Manuel Dolar. Hello, Manuel Dolar. Isang dois din. Kamusta ang Thailand? Kamusta ang Thailand? Check. We run. Gun. Alright, so tapos na naman lang. Hindi, actually, ang race wala pagyapon na tapos. Pero muna kami yan, mapakafe kami yan ay. Kaya gagabi na kay Muson yan ay namon nga mga staff oh. I'm sure kapoy na ni sila. So, enjoy kikimi. CJ, big shoutout si mo kag sa SOL7. Salamat gid for giving us this opportunity nga ma-enjoy namon ng imo nga palumba. Thank you gid sa inyo. God bless. God bless. Bye-bye. Good. Pasina. Pasi. Ari. Plastic. Uy, DCB? DCB, galing nga na testingan na lang ka. Drinay kami sa may DCB. Sa may 13th Street na drinay sa may Bacolod City. And if you want to have cool shirts, namin ka mga accessories. Ito lang kami na yun sa may DCB. Sa may 13th Lacson Street, Bacolod City. Nami support local. Thank you, sir. Ano ba, Ken? Saret lang.